Alright, what's up mga tol? It's me again, Juan Moto Vlogs, at welcome po ulit sa ating channel. So ngayong araw na to, mga tol, may clue na siguro kayo kung anong gagawin natin sa vlog na to. Ang gagawin natin is mag-unboxing ng helmet, which is itong HGC na katabi ko. Number one helmet in the world. Nakalagay, yan, nakalagay dito. So, binasa ko lang siya, mga tol. So mag-unbox tayo ngayon na helmet, tapos bibigyan na rin natin siya ng konting review para naman may idea kayo kung anong meron dito sa helmet na ito, mga tol. So simulan na natin, mga tol, ang pag-unbox dito sa HGC na helmet. Unahin muna natin kung anong meron sa labas ng box niya. Yan. Double XL yung kinuha ko para malubog sa ulo ko. Ewan kasi naman medyo masige kasi maglalagay pa ako ng mic masakit sa mukha. Maiipit yung kisngi ko. Nakabukol kasi yung mic minsan. Yan, ito siya. Makita ko sa inyo yung box. Yan. Yan lang naman, mga tol. Pasensyaan nyo na, mga tol, kung medyo nasira yung ito dito. Medyo nasira yung box dahil tapon, bumili ako na ito. Tapon ko ito binili sa Ride Safe Moto. Tapos nakamotor lang ako at saka umuulan nun, inabutan ako ng ulan, sakto pa uwi na ako. No choice ako kundi iuwi ito syempre. Kaso nabasa siya dahil wala akong dalang plastic. So ngayon, mga tol, buksan na natin itong box na ito. Tignan natin kung anong meron sa loob. Una-una makikita natin clear lens. Hindi po ito libre. Ay, ito yung libre sa ano, sa HJC. Na CS15 pala yung model na binili natin na helmet. Ito, hindi libre. Ito yung libre lang sa kanya kasi bumili ako ng silver na lens. Yun yung nakakabit na mismo sa helmet natin. Tapos sunod, yung, syempre di makawala dyan yung owner's manual. Ito. Tapos itong nasa likod, yung sa may bandang baba ata ng helmet, kinakabit ito. Nakabukod siya ngayon. Hindi siya nakakabit. Alam ko bakit hindi nakakabit. Tapos syempre ito, hindi makawala yung mismo helmet. Tsaka yung bag niya. Ito yung bag niya. Bumili rin pala ako na, dito kasama sa ano, pagbili mo ng helmet. Bumili lang ako ng deodorizer sa Ride Safe Moto sa shop nila. Lagay ko nilang yung picture dito sa screen nila sa, para makita nyo. Ito, deodorizer, mabango sa helmet. Para hindi lagi mabaho yung foam na helmet nung pag tinataman ng bag, diba? Tapos tanggalin na natin siya sa bag niya. Kasi ito, mga tol, ito yung helmet. Wow! Simple lang siya. Yan. Ito yung binili natin na silver lens. Nagkakahalaga po ito ng 1-2. Kaya ako bumili na ito para bumagay sa kulay ng helmet. Tapos, itong bili ko po dito sa helmet na ito ay nasa 4,990. Bale, pumatak din almost 6,000 lahat-lahat. Tapos punta naman tayo dito sa mismong helmet. Kung ano bang meron dito sa helmet na ito. Unahin natin dito sa my lens. Ngayon ko lang nakita ito sa HJC. May pinutan siya dito, lock, para sa lens. Pag pinindot mo ito, hindi siya magbubukas. Pag pinilit mo, masisira. So, kaya kailangan, pindutin mo pa ganito para mabuksan mo. Yan. So, napaka-angas. Tapos, meron din siyang breath deflector para malesin yung pag-fog ng lens, pati ng salamin, kung nakasalamin ka man. Tapos, meron pa siyang steel lock. Ito. Yan. Hindi tulad sa, ano ko, sa kong helmet dati na KYT. Parang mano-mano kasi yung hirap. Ito, ano lang siya, quick release. Madali siyang tanggalin, madali itabi. Tapos yung air holes naman niya, meron siya sa harap dito. Na may apat na, 1, 2, 3, 4. Apat na butas, yan. Tapos dito naman sa taas, dalawang butas din, tapos dalawang butas, bali 2, 4, 3, 3. 8 butas, lahat-lahat. Pero tatlo lang yung air holes niya mismo. Yan. Dalawa sa taas, sa baba, dito sa may uso. Tapos syempre, pag may pasokan ng hangin, meron ding labasan ng hangin dito sa likod. Yan, makikita. So, malamig talaga siya sa ulo. Tapos yung bigat pala na itong HJC CS50 na model, na nakalagay dito sa likod, 1,550 grams.
Yan, medyo magaan na rin siya. Ito siya. So, try natin sukatin mga tol. Kung bagay ba sa atin. HJC CS15 na helmet. Napakasimple lang yan, di ba mga tol? Pero may madating rin naman kung susutin mo. Hindi siya tulad ng iba na yung marami, may patulis na gano'n. Siya simple lang. Medyo, lang din, konting curves. Pero hindi siya tulad ng ibang helmet na matulis talaga. Medyo pabilog lang siya. Parang race type gano'n. Ewan ko lang, parang gano'n kasi yung tingin ko sa akin. So, susutin natin mga tol. Okay, ito siya mga tol pag nakasuot sa akin. Tapos hindi siya mahirap suotan ng salamin. Tulad sa ibang helmet. Kaya din medyo malaki yung size na kinuha ako para dahil sa salamin din, para magkasya. Ang size ko lang naman talaga is large siya. Kasi nahihirapan ako isuot yung salamin ko. Kaya ito yung nakuha ko, double XL para madaling suotan, tsaka para sa mic din pag nagbabalag tayo, hindi masakit sa pisngi kasi sa may pisngi ko siya nilalagay yung mic. So ito siya mga tol, rate nyo na lang 1 to 10 kung maganda ba o hindi. Okay, tanggalin na natin dahil mainit. So, yun lang naman mga tol, ang meron dito sa helmet na to. Share ko lang sa inyo yung review para may idea kayo kung sakaling gusto nyo bumili ng ganito. May idea na kayo kung ano bang meron sa helmet na to. Tsaka yung presyo nga niya, affordable din naman, mga 4,990. Tama, tapos yung silver lens, 1,200. So, dito ko natatapusin itong vlog natin mga tol. Maraming salamat sa panonood. Siyempre, bago kayo mag-exit sa channel ko, huwag niyo po muna kalimutan mag-subscribe sa channel ko at i-hit yung notification bell para lagi kong updated sa bawat vlogs ko or upload ko. So, maraming salamat sa panonood.